Welcome to the city of Mati. Guys, ang damay ng QR. Guys, na-stuck na mo dire. Kaya kailangan na mag-confirmation. Pretty. Wala siya bra, actually. Wala siya mga patutoy. Kailangan na yung confirmation before makasulod aning lugar ni. Ayaw dyan magtuo sa beach. Okay, rag-walk in. Kailangan confirmation. Okay po. Nakalusot na rin. Nakabook o gahat. Guys, the region mo dapat magpuano. Okay. Nice kayo kadalanan. So, si Apple dira. So, may lesson learn na to. Wala ko ma-learn nga lesson. Kaya gibuhat naman nato tong part ko. Dili mag-strong. Ah, okay. Ako nag-isa ko tapos Lunch! Nakabot rin kay Mati Terminal. Mga on people. Fighting. Hello! Hi people! Welcome to Bahay Kubo Beach Resort! Guys, ako istorya sa inyo. So, dili mo kasunod sa dugmati kung walay confirmation, walay reservation. Okay, labo na matong nan mo ka ng dedicated sa work. Kailan po yun, wala pa kami complaints. Ano i-share? So, ang nahitabo, nanawag mga tao sa beach. Luckily, confirm mga among book sa Bahay Kubo Beach Resort. Ay lang day tour, tag 60 pesos ang entrance. Ang overnight is 80. Nasa like cottage. Kani siya nga Kubo is 600 pesos. Tapos naapon sila mga rooms. Tag 2K, 15K, mga nga na. It's already 1 p.m. Mag-picture-picture ba? So let's explore not just the Kubo, Bahay Kubo Beach Resort, but the rest of the Dahican resorts. Okay, I mean sa beach, Dahican Beach. They are these people, the birthday girl, and her twinnie, Danay Abs, Hi kay ate sa checkpoint. Koji-san! Perfect ba, girl? Leo Rivita, kabahan ka. Hi po, Ma'am Leo! ang babaeng, hi girl, the queen of all queens. Pageant sila dito sa likod, no? Bawal na magkuha na akong kilay, no? Pero ginit-init ihapon na po. Makatumi sila yung beach. Ah, kainit ba? My gosh. Wait. Ayan. Di ba? Sige, next. Luya pose ang isa o isa kay Pierre. Next. Jump shot. Next. God, nahurot na mong manok. Kaon sa? Iro. Oh, ni day, ang sudlanan sa manok kanina, oh. Hurot no. Oh, napay nabilin day, gamay nga unod. Sad. Charge your experience sa food. Hello everyone, we're done eating. Marami sa mong dinner. Hiyak pa more! Na meron sa shoreline. Tree kaayo siya, guys. Lights. Tapos, balon. Na maraming balon. Kamera diri ang mga tao. Gawa silang staff. Later, mag-bar daw may mga tumisalaing lugar. Yes, yeah. Mangita sila og boyfriend. Ma'am Apple, mangita po gagawin Ma'am Apple now with you. Oh, yes! Mamang, ikaw, juwang-juwa. No, I have one. Ay! Chika! Kasama ko na may hilapot sa akong hinay-hay. Kamaron. Ay! I'm free! Uy! Hello! Good evening! Cheers to girls! Yung mga babae. Chillin'. I bet siya. Sorry. Chillin' miniri. Diba? Happy birthday, Je!
Blow your candle later. Day, nagulat na daw si Jerry sa iyong cake. Coming na nasa amihan. Nahadlok ko. Wala akong hair. Diba? Happy. Profit to. Naligo pa silang dagat. Hello! Thank you so We're going much! out to Maragusan. Yay! Thank you po! Bye, Bahay Kubo Beach Resort! So this is Bahay Kubo Dahican Beach Resort. Bongga diri guys, dili mo magmahay. Good morning! Oh, may interview taga-chat na. Kumusta inyo ang Bahay Kubo? Hi, nice kayo. Siyempre, nice good sa inyo! Good, so let's go to Maragusan. Get your happy day, guys. See you there! Welcome to Maragusan Terminal. Mga tao, kumusta? Baka Japon. Bugda ang hangin. Mapol, kumusta ang biyahe? Okay lang. Birthday girl? Okay kayo. Ang isa, Hawaiian girl. Natulog raw eh. Okay, here's Maragusan Terminal. Welcome back. That's it. Nakita sa may food. Hi! Nag-food trip me sa Maragusan. Oh, nagpalit ng panner, cake, mga pan. Tenny. Ami ice cream, dirty ice cream. Ganong gitawag siya dirty dai? Hindi man siya Because dirty. naman siya- Ano Nicole? Nadili man siya dirty. Wala man sa mall. Thank you. Hilig kayo mabansag. Balut. Luya. Ice cream. Hi, ice cream tayo. Silang munisipyo tapos at may coffee later. May dinner. Thanks to Jerry for the dinner. Ito ang puti And nga after building ko yan. this, mag-ato namin na Ay, tapat ala, tapat ala building. Ay, mag-ato namin sa C Campo De Oro with a cake. Dito kayo. Hey guys, Calambafar, Cleo Heights, Fabian Peak, C Campo De Oro. Hello everybody! Welcome to C Campo De Oro! Already ay everyone ay ilang chat area. Ato to cart na. Musta ang atong pangkuandara? We're good here. Fighting mida. Sawadika. Sawadika. Nice no, Paul? What can you say? It's really nice. Kako anak. At tanawo,
Sige po. Makayakap na iba ang mag-isawa. Wala mo nagmahay sa lugar nga itong napilian? Wala. Thank you kaayo sa mong sponsor for our dinner. Our birthday gay. Birthday day. The booty girl. The birthday gay and the booty girl. Siya ang inungdan nga nung busog ka ay mi karon. Anyong everyone. Good night. Natuwa na kaya mga laog ba? Oy, by the way, kanang nice dere. Nice ba? May buntag. Aray bo. Sino ka sa buntag, no? Mga emoji. Pero, what's on the other side? So, diba, alam kayo mong view? Magkain pa daw kami. Cup noodles. Dahan mong bitawan na puso ko di magalaban. Kaya ingani din po mas ang mga tantere. Dito siya guys, kanina siya eh. Hatapat. Diba? Mag-breakfast tayo. Doon yan sa mga pinangapla daw. Ako kuya pagbalago. Ako sa high ko. Wala. Muhan. No? Dami ka bidjuhan ba? Amen. Dakimasu. Guys, clouds. Fogger. No, kainit. Nagulat pa mi nga magbaba ang clouds. See? Baba na siya ang uban sa mag-picture namin, no? Apple is with me. Hi! Nasa light puppy. I'm so obsessed with me. Ikaw ang ugma ko, kung dagway akong future. Alaw, ikaw rin. Wa baka nalipong sigtuyo sa akong imong pagkalaagan. Nasa agas akong dughan, nakas akong paart. Guys, mga to nami karon sa shooting, sa Astron shooting. Yeah, let's go firing! Yay! Oh, dili na mag-teacher. Guys, naman nga, dili na mag-teacher ito ko na nga experience. Pag napulkom namin, go! Paul. Ayun na! Pwede na maduhay mo. Nagbigat ba? Ano? Baro. Oh, suge! Dahil akong kusog ay. Magkano Dahil sa tanaw mo. Kusog na kayo mga ano, okay, kailangan mag-force, full force. Effort din sila gumawa. Kuhan sa cartoon. Hindi na siya mapatiro. Nakulba na. Uy, pariya gaba, uy, manervyos ko dahil diri dahil. Inulit kape lagi. Kumusta? Ha? Hindi Ma? ako.
Kumusta? Di magahi. Nag-plated. Napasang sa doli, oy. Nagawin mo siya. Nagdali mo ka. Yeah. Warm up, warm up. Okay, 1, 2, 3, play dead. Nay, basta tikir kaya nay ha. Yay! Madami! Mga fighter de fighter. Let's go! Salvosa Falls. Yay! We're alive! Yay! Kurog siya, Gil. Uy, nagkurog, makakurog siya. Yung puwet, kailangan yung puwet. Kailangan mo po. Kailangan yun i-poise. Ang poise jud nyo. Eh, para makuan. Linaw dyan ka sa orientation sa mga nakakaalam. Ikaw yung nag-voice girl. Welcome to Salvosa Falls. Bulingit kay kog now. Padalong lang ta everyone no sa Salvosa. Thank you so much. They